Magandang umaga ho sa inyong lahat. Tayo ay mag-almusal mula sa salita ng Diyos. Ngayong linggong ito ay ating ginugunita ang pagkapako ng Panginoong Hesus, ang kanyang kamatayan at ang muli niyang pagkabuhay. At ngayong umaga, ating aalamin ang mga katotohanan at kaganapan sa araw na iyon. Ang kamatayan ng Panginoong Heso Kristo ay katuparan ng mga nakasaad sa Biblia. Bawat pangyayari ay kaganapan ng mga prophecy. At ang bawat pangyayari ay may kahalagahan sa ating buhay at kapanahunan. Kaya't mahalaga na ito'y ating mapag-aralan. Una, nang mahati ang tabing sa templo. Ang pagkahati ng tabing sa templo ay sumisimbolo na ang bawat isa ay makalalapit na sa presensya ng Diyos. Ito rin ay nagpapakita na tayo ay hindi lamang niligtas ng Panginoon mula sa kasalanan, kundi na ipako na rin ang ating lumang pagkatao sa krus at tayo ay patay na sa ating sarili. Bagaman may mga ugali, habit at pag-iisip pa rin tayo na patuloy na binabago ng Diyos, ngunit tayo ay makakapamuhay ng matuwid at kalugod-lugod sa Kanya sapagkat ang kamatayan niya sa krus ay kamatayan naman natin sa laman. Gaya ng sinabi ni Apostol Pablo sa mga taga Hebreo, chapter 10, verse 20, binuksan niya para sa atin ang isang bago at buhay na daang naglalagos hanggang sa kabila ng tabing. At ang tabing na iyon ay ang kanyang katawan sa mga tagagalasya, chapter 2 verse 20, ang sabi ni Apostol Pablo, hindi na ako ang nabubuhay ngayon, kundi si Kristo na ang nabubuhay sa akin. At habang ako'y nabubuhay pa sa katawang lupa, mamumuhay ako sa pananalig sa anak ng Diyos na umibig sa akin at naghandog ng kanyang buhay para sa akin. So napakahalaga po ng simbolo ng pagkahati ng tabing sa templo. Dahil hanggang ngayon ay ito ay may kapangyarihang nagaganap sa buhay ng mga taong kumikilala sa Panginoong Heso Kristo. Pangalawa, alam niyo po ba na maraming mga namatay ang nabuhay din kasama ng Panginoon? Sa Mateo chapter 27 verse 52 to 53, Nabuksan ang mga libingan at muling nabuhay ang mga raming banal na namatay. Lumabas sila ng libingan at nang muling mabuhay si Jesus, sila'y pumasok sa banal na lunsod at dooy marami ang nakakita sa kanila. Ito'y katuparan mula sa prophecy sa Isaiah 26 verse 19. Ngunit muling mabubuhay ang mga anak mong namatay, mga bangkay ay gigising at aawit ng may galak. Kung papaanong ang hamog sa lupa ay nagpapasariwa, ang Espiritu ng Diyos ay nagbibigay buhay. Sila po ay yung mga taong banal at ang pangyayaring iyon ay tapos na. Pangatlo, nang inilibing ang Panginoon, hindi siya binalian ng buto. Sapagkat sa Juan chapter 19 verse 31, Noong araw ng paghahanda at ayaw ng mga Hudyo na manatili sa krus ang mga bangkay hanggang sa araw ng pamamahinga dahil natatangi ang araw na iyon ng pamamahinga Kaya't hiniling nila kay Pilato na ipabali ang mga binti ng mga ipinako sa krus at alisin ang mga bangkay. Alam nyo, mas higit nilang pinahalagahan ang mga seremonya kaysa sa pagpapahalaga sa mga namatay. Sa Juan chapter 19 verse 32 to 34, pumunta nga roon ang mga kawal at binali ang mga binti ng dalawang ipinakong kasabay ni Jesus. Ngunit pagdating nila kay Jesus, ay makitang patay na ito, hindi nila binali ang kanyang mga binti. Subalit, Sinaksak ng isang kawal ang tagiliran ni Jesus sa mawamagitan ng sibat at agad dumaloy ang dugo at tubig. Alam niyo po, ang dahilan kung bakit nila binabalian ang binti ay upang mapadali ang kamatayan nito at nang di madungisan ang araw ng pamamahinga para sa kanila. Ngunit ang Panginoon ay hindi binalian sapagkat nasusulat sa mga awit 34 verse 20, kukupkupin siya ng lubus-lubusan kahit isang butoy hindi mababali. Noon, kapag ang isang tupa ay nagliwaliw, ito ay binabalian din ng buto upang di na magliwaliw. Sapagkat ang baling buto ay sumisimbolo ng rebelyon o pagiging matigas ng ulo. Kaya mag-ingat po tayo kapag matigas ang ulo natin, baka balian din tayo ng buto ng Panginoon. Ang Panginoon ay sumunod at nagpasakop sa ama, kung kayat siya ay hindi nararapat na balian pa ng buto. Kaya tayo'y maging masunurin upang hindi mabalian ng buto. Pang-apat, nang inilibing ang Panginoon, bagamat wala isa sa kanyang kamag-anak na lalaki ang kumuha ng kanyang bangkay at bilang Galilean, wala silang lupa na mapaglilibingan, ngunit naghanda ang Diyos Ama para sa Kanya bilang katuparan na rin sa prophecy. Isaiah 53 verse 9, Siya'y inilibing na kasama ng masasama at mayayaman, kahit na siya'y walang kasalanan o nagsabi man ng kasinungalingan. Sa Juan chapter 19 verse 38 to 39, Pagkatapos nito, si Jose na taga Arimitea ay nagsadya kay Pilato upang humingi ng pahintulot na makuha ang bangkay ni Jesus. Si Jose ay isang alagad ni Jesus, ngunit palihim lamang dahil sa takot niya sa mga Hudyo. Pinahintulutan naman siya ni Pilato, kaya't kinuha niya ang bangkay ni Jesus. Kasama rin niya si Nicodemo ang taong nagsadya kay Jesus isang gabi, may dalas siyang pabango, mga tatlongpong kilong pinaghalong mira at alo, ay yun po ay ipinahid sa bangkay ng Panginoong Jesus. Nangyari ang lahat ng ito sapagkat ang Panginoong Jesus ay matuwid at gumanap ng lahat ng kalooban ng Ama, kung kaya't, tinupad din ng ama ang kanyang mga pangako at siya ay nabigyan ng marangal na libing. Kapag tayo ay susunod sa kalooban ng Diyos at mamumuhay ng matuwid, tayo rin ay tatanggap ng pagpapala sa buhay na ito at maging marahil sa ating kamatayan. Magkakaroon tayo ng marangal na kamatayan o libing. At panghuli, ang Panginoon di lamang nanatiling patay at inilibing, kundi siya ay may ginanap sa ilalim ng impyerno. Sa Mateo chapter 12 verse 40, kung papaanong si Jonas ay tatlong araw at tatlong gabing nasa tiya ng dambuhalang isda, ang anak ng tao ay tatlong araw at tatlong gabi ring nasa libingan. Sa English translation po ay, into the heart of the earth. So, sa kailaliman. In 1 Peter chapter 3, verse 18 to 20, sapagkat si Kristo ay walang kasalanan, ay namatay ng minsan para sa inyo na may kasalanan upang iharap kayo sa Diyos. Siya ay namatay ayon sa laman at muling binuhay ayon sa spirito. Sa kalagayang ito, nagpunta siya at nangaral sa mga espiritong nakabilanggo. Sila ang mga espiritong ayaw sumunod ng sila'y matiyagang hinihintay ng Diyos noong panahon ni Noe. Samantalang ginagawa nito ang malaking barko. Iilang tao lang, walo lamang ang nakaligtas sa baha. So noong mga panahon pong iyon, ang Panginoon ay namatay, hindi po siya nanatiling patay, na natutulog o walang ginagawa. Ang Panginoon ay nangaral sa kailaliman ng impyerno. Tinapos na ng Panginoon ang lahat ng ito sapagkat siya lamang ang may karapatan at kakayahan na gumawa nito. At ngayon, ang kinakailangan na lamang natin ay tanggapin si Jesus at upang tayo'y maligtas, mula sa kapahamakan, ang impyerno. Kaya nga mga kapatid, ang mga naganap at natupad ng araw na iyon, ang kamatayan ng Panginoong Heso Kristo ay napakahalaga. Ito'y ating ginugunita taon-taon, hindi lamang dahil ating nakasanayan, kundi dahil ito'y ating pinahahalagahan. Kung atin lamang itong isa sa puso isa sa buhay, ang kapangyarihan nito ay ating mararanasan. Kaya't naisin natin ang Panginoong Heso Kristo ng higit sa ating buhay. Paghariin natin siya sa ating puso, di lamang sa panahong ito, kundi habang tayo'y nabubuhay. Amen? Ang nabuhay na muling Diyos, ang nagahari magpakailanman sa Kanyang kapurihan at karangalan, Amen. Tayo po'y manalangin. Diyos Ama, kami po'y nagpapasalamat dahil isinugo ninyo ang Panginoong Heso Kristo upang mamatay para sa amin. Maraming salamat po sa kanyang kamatayan. At ngayon, naunawaan namin ang kahalagahan at ang kaganapan ng mga iyon. Salamat po, Lord. At ngayon, nararanasan namin yung kapangyarihan nito. Dalangin ko po sa bawat isa na nakakapakinig ng mensaheng ito at naaabot ng ministeryong ito na magbing, maging bukas ang kanilang pandinig at buksan ang kanilang puso upang papasukin at paghariin ang Diyos na buhay na naghahari magpakailanman na siyang magbabago ng aming buhay at gagawing kaming ganap araw-araw upang kami ay maging karapat-dapat sa inyo. Maraming salamat po, Panginoon, sa inyong kamatayan at sa inyong kapangyarihan at pagkabuhay na maguli. At salamat po at kami ay naisabi, eh, naisama sa inyong pamilya, sa inyong kaharian. Maraming salamat po, Panginoon. Ito pong aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Magandang umaga po sa inyong lahat. Thank you for joining our program. If you want more of our ministry, follow us on facebook mega harvest church of venezuela mega harvest music and youth connect and subscribe to our youtube channels mega harvest and mega harvest music you can also be part of our ministry by financial support and donations through our bank accounts once again thank you and god bless